ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng masarap at hindi malansa na atay ng baka. Tara, simulan na natin. Una, igigisa natin ang sibuyas at bawang. By the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, ay huwag niyong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. Pagkatapos, isunod na natin ang atay ng baka. Then naglagay ako ng magic sarap, pepper, at sangkutsuhin nyo lang mabuti. Napakasimple at napakadali at sobrang sarap nitong recipe na to na talagang magugustuhan ng buong pamilya. Naglagay ako ng toyo, supa, then laurel leaves, Greenpeas, carrots, sugar. So, naglagay ako ng sugar pambalanse ng lasa. Nag-add ulit ako ng pepper. Then, konting magic sarap. Sa paglagay ng mga seasoning ay depende po yan sa inyo. Then, naglagay ako ng red bell pepper. So, hayaan lang siyang kumulo for a few minutes. Ito na ang ating atay ng baka. Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you! Bye!